What's up there Lagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Aseca Cafe and Restaurant dito sa Barangay Lourdes, Tarlac City, Tarlac. Yan guys, kung nag-crave kayo ng mga unli chicken wings, unli sagipsal, and then shabu-shabu, kung gusto nyo mag-chill dito sa kanilang cafe, pwede. And mga ibang in-offer naman sila sa kanilang cafe guys, like yung mga pasta, mga sandwiches, and other drinks aside sa coffee nila. Kikita yung place, napakaganda, al fresco dining and napakaganda ng ambience. Tapos meron silang second floor dito, al fresco dining din siya and meron siyang chain lights, nagpapaganda sa ambience ni Aseca Cafe. Dito sa al fresco dining, pwede kayong magsanggipsal, shabu-shabu, and then syempre yung unli chicken wings nila. So ito po yung cafe nila, ayan. Hello sir, good evening, ayan. And yung yung gwapo nilang barista dito sa Aseca. Sir, bakit Aseca? Dahil po sa Asikan. Opo, Asikan, sir. So, yung Yes, farm, parang yes, rice field. Yes po, sir. Kaya doon po nakuha yung idea na Asika. Ayun, yung pala yun. Kanina ko pa iniisip bakit Aseca Cafe and Restaurant. Thank you, sir. Welcome, sir. So, ito, yan. Minimalist lang naman yung design. Tapos, very aesthetic. Napakaganda nung design nung cafe nila. And may eye chair sila dito sa kabilang side. Aside dun sa mga coffee sir, ano mga sineserve ni Aseca Cafe dito? Ano po, milk tea, sir. Milk tea, frap, iced coffee, tsaka mga pasta, sir. Yung mga sineserve namin sa Best seller nyo sa cafe nyo, sir? Signature Asika, sir. Yun po yung best seller namin. Yun. Meron po kaming hot and ice. Yun po, best seller namin. Sobrang sarap po. I-try nyo po. Sa side ng cafe nila guys, ito na yung al fresco dining and may open stage sila dito. Daily guys, may kumakanta naman sila dito na stop nila. And open mic sa lahat ng gustong mag-perform dito sa stage sila guys. Masarap i-celebrate dito yung birthday nyo, yan, and mga intimate wedding. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan Tarlagueños, check naman natin yung second floor ng Aseca Cafe. Ayan, check natin kung gaano kaluwang ba dito sa taas. Ayun, kung magbabarkada kayo and buong family, pwede kayo dito. Maluwang yung place. And ayan, yung parking lot nila guys, sobrang luwang. Kaya hindi problema yung parking dito. Check natin yung itsura ng Aseca Cafe sa taas. So, ayan, napakaluwang. Ito yung stage, open mic yan kung gusto yung kumanta. Check natin yung kanilang shabu-shabu. So meron siyang pork, ito siya. And of course, yung kanilang corn. Yung kanilang yan, crab balls or yung tinatawag nilang shabu-shabu balls. Tapos yung isa, yung mushroom balls. And may kasama siyang tofu. And of course, yung peche baguio. Ayan. And samahan natin siya ng noodles. No, yung shabu-shabu nila is good for 2 to 3 packs.
Bali, one serving lang siya. And habang ini-enjoy yung isang gibsan nyo and yung chicken wings and other na foods na sinaserve and drinks ni Azeka Cafe and Restaurant. So, masarap humigop ng shabu-shabu. Ito, tikman natin yung laman. Yung natin na noodles. Soup. Ang sarap ng soup. Yung kanilang shabu-shabu guys is 249 pesos and sa Gipsal 299 pesos unlimited plus yung unlimited side dishes nila and of course yung chicken wings nila 249 pesos. Kung gusto yung combination guys ng unlimited sa Gipsal and limited chicken wings 449 pesos, siguradong mas-solve na kayo and mabubusog sa mga ino-offer ni Azeka Cafe and Restaurant. So sa kanilang unlimited chicken wings, makikita nyo naman guys, napakalaki nung servings ng chicken wings nila and meron silang 5 flavors na pwede nyo pagpilian sa kanilang mga chicken wings. Kung gusto nyo ng a la carte, nag-offer din naman silang a la carte kung ayaw nyo mag-limited sa mga chicken wings nila. Naman natin yung kanilang mga unlimited chicken wings. So mayroon tayong 5 flavors dito. Naman natin yung first flavor. I think sriracha itong isa. Nagagandaan ng chicken nila. Yan, nagmumoy sa loob. Hindi siya dry and malaki yung serving nila. Sa mga side dishes nila guys, meron silang 8 side dishes. So, tikman natin yung kanilang kimchi. Meron din naman silang lettuce salad, yung hotdog, tapos fish cake meron din sila guys. And yung cucumber nila, tikman natin later. Hello, I'm John Edward Banag, owner of Azeka Cafe. Inaanyayahan ko kayo na kumain dito sa Azeka Cafe at mag-enjoy kasama ng mga rubber cats, mga family, friends, at meron kaming ino-offer na unlimited samji, unlimited wings, and unlimited side dish. Ngayon, meron din kaming shabu-shabu. Pwede kayong magipag-jam sa amin at meron kaming event tuwing Sabado at Linggo, which is yung acoustic night natin. Sa mga galing sa Losita or galing Pampanga, ang landmark po natin ay malapit na malapit lamang sa SCTEX Exit Losita. Talagang mag-i-enjoy kayo dito sa Azeka Cafe. Pwede kayong mag-relax kung naghahanap kayo ng pag-relax na place with your friends and family to dine with. And ayun, inaanyayahan kita na nanonood ngayon na sumama dito sa Azeka Cafe at mag-enjoy. Si Azeka Cafe, ano naman to? Pet friendly din. Yes, pet friendly. Yung kaganda niya. Pet, pusa, ibon, manok. Kids and pet friendly guys, yung Azeka Cafe. At ito pa, yung meron tayong mga discount, lalo na sa mga kids natin, meron tayong discount at sa senior and sa mga may person with disability. Kaya perfect para sa masa ng Tarlakeños. Maraming salamat, Tarlakeños. Yung Tarlakeños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko tulad nito. And don't forget to visit Azeka Cafe dito sa may Tarlac City guys. So from Luisita Exit, nasa 5 to 10 minutes away lang naman ito. Natikman nyo yung kanilang mga unlimited Sanggipsal, unlimited chicken wings. And of course guys, tikman nyo rin yung kanilang shabu-shabu. So until our next vlog, peace out!